Good morning, early risers! Magluto tayo ng brunch. So, pwede na tong almusal at lunch. Tinolang isda. Kailangan natin ng isda. Kahit anong isda na pwede pang sabaw. Pwede yan. So, sa akin, tanigi ang available. Isda, asin, kamatis. Dahil murang kamatis ngayon, 2 piraso. And nag-harvest lang ako ng siling panigang doon sa garden ko. Ito, binitbit ko na yung paso para makita ko yung mga sizes. And of course, kailangan natin ng gulay, greens. So, gamit ko is talbos ng kamote na nasa pot din. Kahit anong talbos ng gulay, pwede. Linisin natin ang mga gulay. So, binababad ko muna yung mga gulay sa tubig na may baking soda, then binabanlawan ko siya. Ang maganda lang dito is to retain yung radiant color ng tomato at ng greens. Napakadali lang lutuin to. Tara! 10 to 15 minutes, mayroon ka ng tinolang isda or sinabawang isda. Kunin na natin yung ating paglulutuan. Lagyan ng 2½ cup ng water. So, depende kung gusto mo na mas marami o mas marami ang isda mo. So, sa 1 slice ko ng tanigis, 2½ cups of water is enough. And then, lagay yung tomato. And then, slice para madali siyang maluto at mag-extract yung kanyang lasa. And yung sibuyas. Ayan. Then, drop mo na, after 5 minutes, drop mo na yung isda. So, another 5 minutes lang to. So, naka-total na tayo ng 10 minutes. If yung kamatis is malapot na, pwede mo siyang bigain or durugin sa mismong kaldero para mas lumasa. So, 12 minutes na, pwede na nating i-add yung ating greenies. So, greens, like itong leeks. If you have leeks in your ref, pwede naman. Kung wala, okay din. And then, yung siling haba. Pwede mong i-cut yung siling haba or pwede rin naman buo. So, konting halo. Sandali lang kasi lutuin yung mga greens eh. Thirteen minutes. So, pwede na yung ating talbos ng kamote. Pwede rin kahit anong gulay na meron ka dyan. Pechay, mustasa, kahit ano pwede, kangkong. So, nilagay ko na yung talbos. After 2 minutes, pwede ko nang patayin yung apoy. Early risers, akala ko na-on ko yung video. So, nilagyan ko na ng asin yan at saka ng paminta ha. So, depende yan sa panlasa nyo. Ang bango-bango. Gusto ko na kumain ng mainit na kanin or bahaw kasama ng ating tinolang isda. Early risers, ano bang the best na sawsawan? Pwedeng patis, kalamansi, toyo na may kalamansi, or ako gusto ko yung sabaw nito tapos lagyan ko ng asin. Yes, ayan na. So, thank you for watching. Enjoy your meal. Bye!